Naghahanap ka ba o mapapaganda mo pa ba yung improvement mo lalo na dito sa ating mga shop or page na ginagawa nating business? So dito sa video na ito ay share ko sa inyo kung paano magbigay ng share product sa pinakamadaling way para makapagbenta tayo ng maayos sa ating mga client or customer na pumapasok sa ating page. Gagawa tayo ng mga share product na pwede nating ibenta sa kanila. So dito tayo sa pinaka messenger ng meta business. Ito yung isinend natin siya ito yung sinend natin kanina sa kanya, tapos nag siya. Sabi niya, yes, I'm interested. Ibig sabihin, nabasa na niya yung pinaka details na dito sa pinaka share product natin. O diba, mas madali ito, mas pinadali siya. At kung paano siya ginawa, panoorin niyo yung pinaka video na ito at i-discuss ko na din dito. So, pumunta lang ako dito sa pinaka setting ng ating Meta Business. Tapos, pinundot lang natin yung pupuntahan lang natin yung three lines dito. Punta tayo sa all tools. Tapos, i-open nyo lang dyan yung pinaka commerce nyo. Ito, ito, ito. So, pag na-open nyo na yung pinaka commerce nyo, ito na yung lalabas dyan. Tapos, mag-add ka lang ng items. Tapos, pindutin mo lang yung pinaka manual. Tapos, i-next mo na din. Pagka pindut mo ng pinaka manual, makikita nyo na yan yung mga details na yan sa mga baguhan, medyo nakakalito lang siya. Pero pag lagi nyo nang ginagawa ya, masasanay na kayo. Dito, ilalagay nyo lang yung plus na yan. Kukuha kayo ng pinaka-image ng product na ilalagay nyo. For example, anto ah. Yung ginawa natin kanina ng product. So, ito yung resume. Nagpo-promote ako ng resume. Nagumagawa ako ng resume. So, ito, i-open natin. Then, i-save na natin siya. Pe, tapos, yung title ng resume. O yung pinaka-title ng inyong product. Tapos yung description niya. Uh, so, yung pinaka-description ng resume iyan ay meron merong kang pinag-order na long size. So, short size and A4 size. Short and A4. Then, sa pinaka details niya ay lagyan na din natin siya ng uh, regular regular resume, then um, CB resume, then cover letter. Kung ano yung pwede nyo i-offer sa, sa inyong client. Then other COE, kung ano yung gusto nyo ilagay dyan. So, uh, baguhin lang natin to Pag nag-read na ganyan, ayaw niyan tanggapin niyan. So, naka-highlights kasi ng malalaki. Dapat may maliit. Resume. Then, tap natin sa labas para mag-check siya. Ganon din dito. Dapat hindi lagi naka-caps lock. Long. Short. And A4 size. Then, yung pinaka-details ng ano niya. Dapat naka-ready na yung pinaka-details niyo, ha? Ah. Yun Yan lang gagawin natin. Tapos, yung link ng pinaka... Um, ano na to na pinaka product mo. So, yung akin kasi, mga online services yung akin, kaya meron akong nakaready dyan. Pag nag-fill up sila ng form, meron akong ginawa dito sa Google Form na aking fill up form, yan yung ipapadala kong link sa kanila. Pag gusto nila nilang pumil up doon sa kanilang resume na pinagagawa sa akin. Pinagagawa sa akin o pinagagawa nila. Then, ipipaste natin. So, ayan, meron na akong link. Then, yung pinaka-price, dahil nakakanadian dollar siya, at nasa Philippines tayo, i-PHP natin siya, dahil Philippine peso tayo. Tapos, yung price, 100 natin, if meron naman kayong discount price, pwede nyo naman baguhin yan, gawin nyo na lang 50. Tapos, yung category niya, so, yung pinaka-category nito ay paper lang. Kaya, ang gagawin natin ay crafts. Crafts lang dapat need. Yung pinaka ah mga settings nito, medyo basa-basa na lang kasi medyo nalilito din kayo dito, lalo na kung baguhan. Kasi ganun din naman ako nung una. Then, yung brand natin, natin wala. Content ID, wala din. So, iyan na yon Tapos, i-upload items na natin. Pag na upload items na natin, mag lang kayo. Tapos, i-refresh natin. Balik natin ulit doon sa pinaka-meta business. Ulit tayo sa pinaka-meta business natin. Then, pindutin, tapos, pindutin na ulit natin itong share product. Ayun, kung napansin nyo, boom. Ito na yung ginawa natin, resume yung kanina. Kasi, kanina kasi yung pinaka-services ko lang, itong resume online services. So, gumawa ako ng panibagong example. Ito nga yung resume. At yan, dalawa na yung product ko na madali na lang i-send sa kanila, lalo na sa mga virtual assistant, si makakatulong ito para hindi na sila nalilito doon sa pagsisend ng kanilang mga product. At iyan lang yung video na ito at kung may natutunan naman kayo, uh, comment sa comment box section. Then, share nyo na din if meron akong pwede idagdag o nagkamali ako or may naitulong ako. At kung ano pa yung mga pwede ko pang improve dito sa aking mga natutunan dito sa aking pag sa ating online store. At iyan lang ang ating video. Thank you for watching. Bye-bye. Thank you.